ito lang ang aking mga ingredients. Meron akong saging, kamote, wala akong gabi. Ito lang tinatawag naming bisol. Kasi may nagbigay nito. Ito lang ang gagamitin ko. Hi everyone! I see you again. So, it's Biernes Santo today. At saka nakaugalian na ng mga Bisaya na kung Biernes Santo, magluluto ng binignit. So, for today's video, magluluto ako ngayon ng binignit. Kami lang na asawa ko ang gumagawa kasi yung dalawang anak ko ay natutulog pa. So, pagising nila mamaya, luto na ang binignit. Okay, so tingnan niyo dito sa labas. Talagang Biernes Santo sa amin. Talagang Biernes Santo. Masyadong tahimik ang lugar, mga walang dumadaan. Kaunti lang ang dumadaan na sasakyan. So talagang feel mo na Biernes Santo. Nandito lang kami sa bahay. Nilalagyan namin ng tubig ang pool para by Easter Sunday. Nakakordon kasi ang mga beaches. So dito na lang kami sa bahay. Diyan kami magsiswimming. Diyan kami magsiselebrate ng Easter. Okay, so maghahanda na ako. Diyan ako sa labas maghahanda para sa aking gagawing bilo-bilo. Ginataang bilo-bilo. Tabirak sa ibang lugar. Binignit dito sa amin sa Bisaya. Okay, so ito lang ang aking mga ingredients. Meron akong saging, kamote, wala akong gabi. Ito lang tinatawag naming bisol. Kasi may nagbigay nito. Ito lang ang gagamitin ko. Bisol. Then, meron akong dalawang buko na kinayon. Grated coconut. 1 kilong asukal. Pero that will be adjusted later. Meron akong mga maliliit na sago at saka malalaking sago. Pero para na-discourage ako dito sa malaking sago kasi pag binabad ko sa tubig ganyan lang itsura, so siguro hindi ko na ito gagamitin. Then mayroon din akong kaunting glutinous rice. Ito ang gagamitin ko para malagkit ang resulta na black glutinous rice. So yan lang ang aking ingredients, kaunti lang. Let's start. Balatan natin ang kamote. Okay, pag nabalata na ang kamote, dapat ibaba dito sa tubig para hindi ito mangingitim. Siguro 3 lang ang gagamitin ko. Kasi marami na yung 5 malalaki. 3 na lang siguro. Kasi wala namang, kaunti lang kami dito. Wala namang ibang kakain. Baka masayang lang, hindi maubos. Wala namang problema, pamimigay. Pero kadalasan, pag Biernes Santo, maraming magluluto ng binignit. Halos lahat na mga bahay-bahay dyan, naghahanda sila ng ganito. Ito lang kadalasan inihanda ng mga Bisaya pag Biernes Santo. So ito ang unahin natin. Hindi naman ako magaling sa pag-slice ng kamote kasi masyadong bigas. Papalit ako ng kutsilyo. Itong butcher's knife ang gagamitin ko. Okay, parang mas madali ito. Ito
ito ay alternate sa gabi. Ito may yan puti, ito pula. Kuryoso. Karlan. Karlan. Ibang lugar, iba ang pangalan. Amerikano. Ha? Gabi sa Amerikano. Ako na na. No? Ako na na maghuhugas, guys. Okay, andyan na ang ating saging. Inilagay na natin ang ating saging. Ito ang kakang gata. Okay guys, let's eat binignit. It's time for snack time. Aside from binignit, we also have this. Kaon sa tagay kay Dai. Kaon sa tagay kay Gutom ko print of good Diyos. Ano pa din? Yan. So, wala na akong giluto ganing hanap. Karon pa na akong ita. Nakaon na ganing hanap snack time. And magligo-ligo po tuno ang mga bata sa pool kay Gigang. Ano mo ay sa klaro ka man kita. Klaro kay kadahong ay kadhungit oh. Ika na duha ho. Isa na ayaw halik ka sa unom. Panggutom guys, kaya wala sila na paniod to. Wow, right? Dari lang, gimawang kuwan ba? Burger. No, dari na.